guys, it's me SL and welcome back to my channel. For today's video guys, is ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko mag-bleach ng hair ko. Well, first time ko lang mag-bleach ng hair na ako talagang gagawa. The last time na nag-bleach ako is yung nung New Year. Pero hindi siya ganun tinagalan yung pag-bleach. Bale, parang 5 minutes lang siyang bleach para mas makuha ko yung gusto kong kulay ng buhok. And ayun, mas bleach din yung mga highlights like ito. So, yung plan kong pag-bleach ngayon ng hair ngayon, bale, ito lang muna yung front. Yung nauuso ngayon na hairstyle ng black pink. Bale, may ginagawa lang kasi akong video para sa TikTok account ko. For sure, mapapanood nyo na yun at na-upload ko na siya. So, itong mga product na nabili ko, naghanap lang ako sa marketplace ng Facebook. And, tiga dito lang din siya sa Taguig. Ito yung mga product na nabili ko. So, ito yung bleach powder. And ito naman yung oxidant na 9%. And dalawang hair color na blue. And bumili din ako ng purple shampoo para after natin mag-bleach. So, yun yung mga product na nabili ko. Mag-start na tayong mag-bleach ng hair. So, bali, ang nakalagay kasi dito na instruction, the correct proportion is 1:1. Pero, nanood na ako sa YouTube. Ang mostly na ginagawa nila is 1 nitong powder and then 2 cup nitong oxidant. Bale, ayun yung gagawin natin. So, ito yung cup na gagamitin ko. Bale, 1/4 lang siya. Ayan, haluin lang natin. Ito yung pangalawang cup ng oxidant. Ganito na yung consistency niya. Meron pa siyang buo-buo, kaya mix lang natin. Ito yung pangalawang cup and then half pa lang yung nalalagay ko. Ganito na yung consistency niya. May buo-buo pa siya. Pero yung pagkatik niya, okay na siya. So, hindi ko na siya dadagdagan pa. Okay na siya, guys. So, mag-start na tayo. Separate na natin yung i-bleach natin. So, eto na. Sana hindi masira yung hair natin kagaya ng mga nasa Facebook. Gamit tayo ng gloves kasi matapang talaga yung bleach. Kakamayin lang natin siya kasi wala akong brush. So, ito muna ang side. Yung unahin natin yung bleach. So, balagan dito lang muna. Hindi talaga natin totally aano sa roots. So, ayan siya. Let's wait for 20 minutes or titingnan-tingnan ko din kung okay na yung pagka-light ng hair natin. Okay, so mga 9 minutes pa lang nakakalipas. Ang ganito na yung tsura niya. Light na siya. Kaya, babanlawan ko na siya kasi nga lalagyan ko pa to. So, baka masobrahan na siya. Tapos ko lang siyang banlawan and wala akong nilagay. Like, binalawan ko lang siya ng water. Hindi pala bantay yung pagkakaseparate ko ng hair. So, dito na lang ito yung sasama. Papatuyuin lang natin. So, as of now, ganito na siya. Since tuyo na to, umpisa na natin yung paglagay sa roots.
So, yan. Check lang natin yung roots kung puti na siya. Ito dito. Ayan. Wow. So, nakikita ko na nagda-light na talaga siya. And babanawan ko lang ulit siya with water. And I'll be right back. Ito na siya, guys. And I think na-achieve ko na si Jennifer. Char. So, ito pa siya. Ang dami pang natira. And habang tumatagal, nagiging parang foam yung kanyang consistency. So, I think hindi na to pwede. Hindi na to pwede, okay? Parang hindi na siya pwede. So, yun lang for today. See you tomorrow for the whole blend na gagawin natin. Bye-bye! So, today is the second day of bleaching my hair. So, mag-start na tayo ulit mag-mix. Ganun pa rin yung mix natin. Same din ng cup. So, ayan, na-mix na natin lahat. And now, let's start. Okay, so bale, iiwan natin yung na-bleach na natin kahapon para hindi madoble. I mean, para hindi masira yung hair natin. Kasi 2 beses ko na siya na-bleach. Unahin ko muna yung side na to. Yung baba muna yung unahin natin. And sa pangalawang pag-bleach na yung roots. So, yan. Natapos na natin yung isang side. Next is ito namang side. Okay, so tapos na natin yung lagyan ng bleach both sides. Ang init ng side na to. So, unahin ko na tong banlawan kasi ang init niya nakakasyokot. Okay, so basang-basa. Ayan, ito na siya after banlawan. So, ibababad ko lang to ng mga ilang minuto pa kasi nga mas nauna ko tong nalagyan. So, tapos na yung 2 minutes. Bale, babanlawan na rin natin yung side na to. So, ito na, nabanlawan ko na siya. Para tayong basang-basa ka, girl. So, yan. Papatuyuin ko lang siya and I'll be right back. So, ito na siya, guys. Katatapos lang natin siyang patuyuin and ganito na yung itsura niya. Okay, so yung next na is i-bleach na natin yung roots. So, bali mag-start ako sa likod. Pataas. So, change location tayo. And ito na yung itsura niya na sobrang light niya na. So, nice! And then, ngayon na natin gagamitin yung purple shampoo. Babanlawan na natin siya.
ginagawa mo? So, ito na siya guys. As you can see, hindi ko pa siya nasusuklay kasi sobrang dry niya. Nakakatakot suklayan, baka malagas. Girl. Kailangan talaga ng treatment pag magbi-bleach ka. Like keratin. So, patuyuin lang natin and balikan ko kayo. Okay, so, trinay ko siyang suklayin and okay naman pala siya. Hindi siya ganun ka-dry. Siguro dahil sa purple shampoo. So, ito na siya guys. Medyo tuyo na siya. Pero ito na yung kulay niya pag natuyo. So, ipapahinga ko lang yung hair natin for 3 days. Doon na tayo mag-start mag-color ng blue. Ang ganda na ito. Yung bandang sa tuktok, hindi ko na siya masyadong binabad kasi nga nakakatakot baka malagas yung hair natin. So, ito na. Tapos na tayo mag-bleach. Sobrang dami pang natira. Ay, dumi. Meron pa siyang natira. And ito din, parang half pa ng bottle. Pero ito, magagamit pa natin to sa kulay ng hair na blue. Kasi, ayun yung pang-mimix natin dito. So, ayun na guys, tapos na natin i-bleach yung buong hair natin. Balikan ko kayo after 3 days para naman sa pag-color ng blue. So, yeah. Bye!